Sa episode na to ay pinuntahan natin ang Pulipol Island na matatagpuan sa Barangay Colayo, Bani, Pangasinan. Ipapakita din natin dito ang daan kung paano siya puntahan via land at kung ano ang naging adventure experience namin bago namin ito marating. Ito yung daan. Yan ang ADV! Kasama ang Hot Pilipinas Pangasinan Chapter at ADV Pangasinan Club, tara na at samahan nyo kami sa aming huling hirit sa tag-init adventure sa Pulipol Island. Tuloy na namin. Ito yung malaking balete, oh. Laki niya, nakatakot. Bangin, no? Kita nyo? Bangin na dyan, no? Sikat na yung araw. Dito pa rin kami sa may 7-Eleven Lukaw. Yan. So sila, oh. Yan si Chip, oh. Sir Iso. Wagner, nasan ka na? So, niintay na lang namin yung isang kasama natin. Then, good to go na tayo. Yan yung araw, oh. Sikat na. Time check natin. 5:56. At dahil late na kami ng halos isang oras, fast forward na agad tayo sa aming pagbiyahe. Mga Chip, tapos na kami kumain. O, liliko na kami dito sa may bypass ng Alaminos. Alright. Bayan ng Bani na kami, mga Chip. Pero welcome to Bani, Pangasinan. Yan, o. Laki-laki ng mga karato na nila. Tuloy po kayo sa bayan ng Bani. Ayan, bayan na po ng Bani ito. Ayan, ginagawa pala yung munisipyo nila. So, bibili muna tayo dito mga lulutuin. Ito na yung palengke nila. Dito na tayo sa may palengke ng Bani. Tingin na tayo ng ating lulutuin. Laki ng bangus, oh. Anong tawag dyan? Sumayan. Yan, oh. Pugot. Pugot daw. Pugot. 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 Bakit pugot? Kasi ko dati lumutaw. Kasi maitim siya. Hindi tayo ng talong. So ayun mga Chief, no? Tapos na tayong mamalengke dito sa may bayan or sa public market mismo ng Bani. Yan, resume na tayo papuntang Pulipol Island. Yeah. Dito na tayo sa may Dakap Elementary School. So, ito yung barangay ng Dakap. Yan, so kakanan na tayo dito. So, doon yung papuntang Ulanin Beach. Kapila. Kaliwa tayo dito. Anytime that I'm around, feel like a kid again. Every time that I'm with you, I'm in my element. Ain't nobody tell me this is something. Colayo, Angels Cave, and Nalsok Cave dito papunta. Pulipol Island dito rin. So
So huwag kayong mag-alala kung pupunta kayo rito kasi meron namang signage na yan. Yeah, you're my number one. All I want is you. Tama yan? Yeah. All I want is you. Dito yon? Ayun, dito na. So, let's G, let's G. Sukin na natin. Oh, eto na yung semi-trail na tinatawag nila. Okay lang. Oo. Taas lang dito. Eto? Sure ka? Okay. Tuloy natin. Medyo pababa to. Hop. Wait lang. Check natin. Yan. Pababa pababa. Wow. Mabato. Mabato, mabato. Tara, tara. Tuloy natin. Masaya to, masaya to. Adventure. 1 kilometro na lang. 1 kilometro na lang. Oh, 1 kilometro na lang. Ayan oh. Dumadaan din si Adobo dito eh oh. Uy, uy. Tahan. Ay, putik. Mababa yung clutch mo? Bakit? Oh. So, ito na siya. So, dito may isa dito. Dito naman meron. Go. Umamoy yung clutch niya. Hindi, sa kanya. Go lang. Yan ang ADV. ADV lang sa kalam. Yeah. Oh, Daddy Robert. Sunog. Sunog. Hindi, doon sa clutch. So ayan mga chief, dahil nalilito kami sa sanga-sangang daan, nag-decide akong paliparin na yung ating drone para masurvey yung daan kung alin nga ba yung aming papasukin. So ito yung una naming nakitang dalawang daan. Ayan, sa kaliwa at sa kanan. Pero hindi namin makita yung Pulipol Island dito. So ito ay bahagi ng Bani National Forest Preserve Park mga chief. Ayan. So pinapaikot ko si Nardrone dito at nakita namin tong isang daan ulit. At yun, sa wakas nakita namin yung Pulipol Island. Ayan. So ayun mga chief, sinurvey muna natin yung daan. Hirap pala talaga dito. So dito tayo. Ito yung nakita natin sa camera ni Nardrone. Literal na nasa gitna tayo ng gubat. Tuloy na namin. Ito yung malaking balete oh.
Laki niya, nakatakot. Ayun yung mga motor namin. Layo pa kami. Ayan. Grabe. Pababa pa kami doon. Kaninang alas 10 pa kami dito. Pumasok sa gubat na to. So, di pa rin kami nakakalabas, mag-aalauna na. Literal na nasa gitna kami ng bundok. Oy, time check. Hirap. Time check. 12:42 na. Nandito pa rin kami sa gitna ng bundok. Ayun yung motor namin. Bangin. Ayun, bangin na dito kasi. Grabe bangin dito ang galing. Guys, kung makikita nyo. Yan. Siguro magtarasan na lang tayo. Ito oh. Nabudol kami ni Google. Ang tutulis ng bato. Yan oh. Grabe. Sabi nila, sana nagbangka na lang kami. Nag-Ulanin Beach na lang sana kami. Tapos nagbangka kami doon. Pero tingin ko mas exciting to kasi 'di ba marami kami. Adventure. Mas adventure. Saktong-sakto tong motor namin. 'Di ba? At least na-try namin. Bagong experience. Bagong ikukwento sa inyo mga jeep. Bagong isi-share. Pag sasakay kasi kami ng bangka, 1.5. Mahal. No? At least ito, nadala pa namin yung motor namin. Sabi nga nila, difficult road leads you to beautiful destination. Sana ganun siya kaganda. Di siya expectation versus reality para naman sulit yung pagod namin, yung pagtitrail namin dito. Bagong kwento na naman tayo. Ito na, malapit na mga jeep. Ito na yun. Ito na yun. Woo! Uy, medyo meron pang pa. Yun. Ito na siya. Grabe. Andito na kami. Sa wakas. Dito na kami mga jeep. We survive the epic road. Linaw. May mga cottages. Sarap. High tide na yata. Ito yung island. Island siya. Bakit siya tinawag na Pulipol Island? Sasabihin ko sa inyo. Ipapakita ko kung gaano kaganda tong Pulipol Island. Let's go mga jeep. Yeah, yeah, yeah. Ang Pulipol Island ay isa sa dinarayong tourist destination ng mga turista sa Bani, Pangasinan. Tulad ng karamihan sa mga beach sa Pangasinan, ang Pulipol Island ay perfect ding paliguan at makapaglangoy-langoy dahil sa ito ay may malinaw at malakristal na tubig. Bukod dito, may pino din itong buhangin at mga rock formations na sadya namang nakakaayang pagmasdan.
May dalawang options kung paano mararating ang Pulipol Island. Una, sa pamamagitan ng pagbangka. Mula Ulanin Beach ay may layo lamang itong 5 hanggang 10 minutong paglalakbay gamit ang bangkang demotor, at ito ay nagkakahalaga ng 1,500 bawat bangka. Palibot! Kung nasa Bulinaw Patar Beach ka naman, ay pwede mo rin itong marating. Sasakay ka lang din ng bangka at magta-travel ng 15 minuto, at 1,500 din ang renta ng bawat bangka na may 4 hanggang 6 na katao ang kasya. At ang pangalawa at mas adventure kung paano puntahan ay sa pamamagitan ng pagmomotor, katulad ng ginawa namin. Dito ay dadaanan mo at papasukin mo ang mismong Bani National Forest Preserve Park, na siya namang nakakadagdag ng excitement sa aming travel adventure. Bukod sa pagligo, pwede ka ring mamingwit sa isla. Perfect din ang lugar for sunset viewing, lalo na pag nasa itaas na bahagi ka nito. Ngunit ang pinaka-highlights na activity na pwede mong gawin dito ay ang cliff diving. Nasa halos 15 feet ang taas nito, kaya kung hilig mo ay adventure, hindi mo dapat palampasin ito. Paalala lamang, kung may balak kayong magtagal at gusto nyong magluto, ay kailangan nyong magbaon ng sariling pagkain at inumin. May maliit namang sari-sari store na matatagpuan sa lugar, ngunit limitado lang ang kanilang paninda. May mga cottages din na pwede ninyong silungan at libre lamang ito. Donation lang ang ng kahit ilan, pwede na. Galing na sila. Ito, yung mga fossil. Kakaiba at nakakamangha ang ganda ng isla. At alam nyo ba na may mga fossilized na giant taklobo sa tuktok mismo nito, na siyang mas lalong naging espesyal ang lugar na ito. Dami nila. Wala dito. Ibig sabihin, At ayun na nga, dito ko natatapusin ang ating travel adventure at huling hirit sa tag-init sa Pulipol Island. Kung nakaabot ka sa part ng video na to, ay maraming salamat mga chief. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video. Siyempre, huwag kalimutan din mag-subscribe sa ating munting channel at pindutin ang bell notification para updated ka sa ating mga future travel adventure. Sa ngalan ng Philippine Motorcycle Tourism, muli, ako po si Nardong Biyahero. Vamos Viajeros! Ride safe always mga chief! Yeah! Survivor, I am survivor. Next na lang video.